grabe nakakasyak. Guys, nandito lahat ng dream bike ko. So, Yamaha. Nandito na tayo sa Daang Kalikasan. Marami talaga tao dito ngayon. Panahon nyo sa ibang vlog. And ayun. Shout out po sa kanila, sa mga taga-Ordaneta, talaga Pangasinan. Sir, ipapicture naman dyan. Ayun o, screenshot ko na. Alright. Shout out Sir Ian Silas Vlog. Ito po yung aking dream bike. What is up guys? At dito kami sa may Mangatarem. Kalikasan po yung mga tarang Kalikasan. Sorry, helmet ko. Ha? Helmet ko sir. Helmet mo. Alright. Chris Ramos Moto Vlog. Yeah, si Papa ang maglilid sa atin ngayon. Woo! Bago natin kasama kapsat si Mark Jason Sirkinya from San Nicolas, Pangasinan. Oh, with the new Lucy. Bago din natin kasama ng kapsat. Yeah, shout out. Shout out kay Sir Jonathan. Oh, dami namin ngayon kakapsat. Sarap tignan. Pero mas masaya pa rin sana kung nakasama si Rev. Sayang. Tsaka sila Jerome. Yung iba nakatsirang cowboy. Si Jet Marco. Sayang di sila nakasama. Sorry guys, hindi ako makapagsalita. Ina-enjoy ko lang itong biyahe. Kasi matagal din ako hindi nakapag-ride ng ganito. Kaya yun. Ina-enjoy ko na lang kakabsat. Pasensya na. Less talk siguro tayo ngayon. And we'll just read. And dun na lang tayo magsasasat-sat. Hopefully ma-shoutout niya tayo mamaya. Hopefully malapitan natin siya, makamayan natin siya. Ngayon ko lang nasama si Papa ko sa vlog. So ang daanan pa lang to kakabsat is to Tarlac. And nandito tayo sa bayan ng Mungkada, Tarlac. And nakita nyo galing tayo dun sa hometown namin sa San Manuel, Tarlac. Next dun is Mungkada. Then banda-banda dun mamaya hindi na kami aabot dun sa Paniki. Hindi na namin susundin yung talagang daanan kasi merong alam si Papa kong shortcut at maganda din naman yung daanan. Hindi ko pa nasubukang ilang distance itong motor na ganito na ang manubuela. So wala pa akong experience kung anong mga consequence or whatever. Ngayon pa lang, sana nga maging safe tayo kakabsat. So again and again, God bless us. Ang saya rin kasama ni Papa sa ride. Parang nakikibagay siya, nakikiramdam siya. Alam niyo mga mabibilis ang mga kasama ko magpatakbo. So ngayon ko lang nakita si Papa ganito rin siya mabilis. Medyo may pagka-adrenaline din siya kanina. Pero Papa, sana
i-guide ka lagi ni Lord. Sana hindi ka niya pabayaan. Lord, please keep us safe hanggang marating kami at makauwi. Delikado sa mga barabarangay yung mga tumatawid na mga hayop, kakabsat. So nakita nyo kakabsat, ito ang aking Manabela. Yeah. Alam nyo ba kakabsat, idol ko yung si Papa ko pagdating sa safety sa pagdadrive. Alam niya ang mga dapat mong gawin para kahit pa paano makaiwas ka sa aksidente. Sa tagal kong nakasama siya, mula nung natuto akong magmotor, halos lagi niya akong binibigyan ng advice kung paano makakaiwas sa aksidente. And sigurado sa mga ganitong lugar alam niya ang ginagawa niya, kakabsat. Sa mga ganito, ingatan dapat daw yung mga hayop na tumatawid, katulad na lamang ng aso, manok, mabilis naman yan, pwede mo namang diretsuhin yan. Pero talaga yung pinakadelikado yung aso, madalang naman ang pusa. And syempre, yung speed mo dito hindi kasing bilis sa highway. Pero dahil maluwang pa naman kakabsat, wala pa masyadong mga tao, yung iba tulog pa dahil nga sobrang aga pa lang kakabsat. Nagagawa pa namin magpatakbo ng ganito. Pero sabi ko nga kakabsat, ingat-ingat lang. Ito nga pala yung daang shortcut na sinasabi ni Papa papunta sa Kamiling. Dahil nga pupunta tayo sa Shell Kamiling, kakabsat. Ngayon nga kakabsat, talagang hindi na overtake yung mga kasama natin kasi si Papa lang ang nakakaalam nitong daanan na to. Maski ako, nakapunta na ako, nakadaan na ako dito, pero hindi pa rin ako sure kung makakadaan ako sa tamang daanan. And yan na, hindi natin sure yung daanan kung saan yung mga butas. So ingat-ingat lang guys, kakabsat. Excited na ako ma-meet si Reed. Gusto ko na rin mabomba yung kanyang Z1000. Reed, humanda ka sa akin. Woo! Reed for speed. Si Reed po ay isang motovlogger na taga Pampanga, and isa po siya sa pinakamabilis na nag-ipon ng subscribers sa YouTube. Napakabilis niya pong nakilala as a motovlogger. And kung fan ka po, imposibleng hindi mo siya kilala. Kung isa ka pong mahilig sa vlogs, motovlog, imposibleng hindi mo siya kilala. Si Reed nga po nasa ano na siya ngayon, wala pa siyang 2 years, nasa 300 subscribers na siya, still counting. Si Reed nga po nakabili na rin na naman ng kanyang bagong motor na Kawasaki versus 650. Iba pa yung kanyang Kawasaki Z1000. Yeah, bumili siya ng bago niya. Nakatawang kakabsat, sabi niya kakahanap niya daw ng ADV 150 na yan. Iba daw nahanap niya. Iba daw nabili niya. Nawala sila. Nag-washing pa ako ng motor kahapon, kakabsat. Sila? Sana sila? Ha? Ayun nata sila, may mga ilaw. Kala ko ano? Oh. Wala. Nag-aabang na. Grabe yung sapatos ko. Kahit putik-putik yan, pang endurance yan. Stock pa rin. Ang pangit lang dito, medyo mabigat. Pag habulan, mahuli ako. So, Ninja, welcome to the club. Wala na sila. May spoiler din yan. Ata. May nabibilihan din siya ng spoiler. Ayun na sila. Ayan. Tara. Ano kayo nangyari? Malalaman natin sa mga vlog nila. Pag hindi ko alam yung nangyayari, tinitignan ko lang sa vlog nila eh.
ng daanan, no? Naku, maingay ang kanyang tambotso. Hindi lang si Papa nakakalamandanan to, marami. Kagaya nga kanina may mga napadaan tayo. Pinangarap ko din dati makadaan dito ng nakamotor. Kasi high school pa lang ako. Oh, shout out sa iyo, Pops. Joseph, my African friend. Sarap bumangking dito, kaso ingat-ingat, baka medyo madulas yung daan. Nangyari? Ano yun, Pops? Ano yun? Ha? Ano yun? Tumalong daw sila dalo, sabi ito lang. Motocross ah. Kailan lahat, pagtapon mo. Dirt bike. Ayun na, bro tayo doon. Pati sila. Kaya tatlo. Pinatalon nila. Dirt bike. Ang lalim pala doon. Ginawa niyong motocross yung motor, Pops ah. Ang lalim eh, may tumutulong tubig. Ayo. Ang lalim pala, hindi na ako nag-preno, baka lalong ano. Okay na? Sabi ko. Sana all. Naka speed boots, naka KYT helmet, naka riding jacket. Oh, naka riding pants. Kompleto ka pala, Pops. So nandito na nga tayo sa Shell Kamiling, Kakabsat. And dito na natin hihintayin si Reed. Yan. So balikan ko kayo mamaya, Kakabsat. A few moments later. Hey, hello, Kakabsat. Ay, sayang, nakunan ba ng camera natin yung mga dumaan na big bikes? Hindi ata nakunan eh. Sayang. Ngayon, Kakabsat, naiwan kami. Dumating na daw sila, Reed, bago pa 7:30. Ano sabi niyang oras. And nakaalis na sila. Ngayon, proceed na kami doon sa Jollibee Mangatarem sa kanyang third stop. Ewan ko, maabutan pa namin sila doon. Mga big bike yung dumaan. Mga kasama niya yun. So let's go. Sayang, Kakabsat, nauna na daw si Reed doon sa Mangatarem. Hindi natin sila naabutan. Pero sa bagay, siguro kung makasabay man natin sila, may iwan lang din tayo, no? Dahil malupit yan si Reed. And doon naman daw siya magbibigay ng sticker sa Daang Kalikasan. Kakabsat, no? Nakita ko rin sa personal yung ZX6R na pangarap ko, no? Ang ingay niya, Kakabsat. And nakita ni Papa, yun, sabi niya. Tinuro niya, sinabi niya sa akin, tinanong niya kung yun yung sinasabi kong ZX6R. Nakita niya kasi. So sabi ko, oo yun. Then natuwa siya, ang gwapo daw, ang forma daw. Kaya hindi ko na siya kailangang kumbinsihin para mag ZX6R. Sana nga, Kabsat, no, magkaroon na tayo ng ZX6R kasi medyo talagang mahal siya. Kaya naiintindihan ko kung bakit naantala yung pagbili namin ng ZX6R. Sabi ko nga sa last vlog ko, parating na yung aking Ninja ZX6R.
And hanggang ngayon wala pa dahil yun nga, naantala campsite. Woo! ZX6R! Ganda niya kanina guys, napaka-sexy niya. I hope si Ian Gilas yun. Kilala niyo si Ian Gilas vlog tsaka vlog. Siya yung nakasama ni Reed sa isang collaboration vlog niya, Rider and Tandem. And I hope si Ian Gilas vlog yun para makahingi rin tayo ng sticker niya. And baka sakaling bayagan niya kung upuan yung ZX6R niya nung kakabsat nung advance na ako. Sana siya yun, Ian Gilas vlog. And hindi na ako papayag na wala akong maupuan na big bike mamaya. Dahil pangarap kong big bike, upo ako sa big bike mamaya. Kahit kanino pa yan. Pwede namang magpaalam yung upo ka lang. Nakikita ko na ang Daang Kalikasan kaabsat, no? Ito na siya, in 1, 2, 3. Woo! Daang Kalikasan. Saan sila? Oh, saan nandito na tayo sa Jollibee? Mangatarem kaabsat, no? Sa kanyang final, ha? Saan? Z1000. Si Reed, nasaan? Wala. Hello guys, dito na tayo sa Mangatarem, Pangasinan. And na-surprise na ako, no? Dahil parang mas marami bata ang big bike task kaysa sa hindi. Dito na tayo sa Jollibee. Yan, makikita nyo. And gamit-gamit natin si Bamboy dito. And grabe nakakasyak. Ngayon sa dito lahat ng dream bike ko. Si Yamaha R6. Hindi ko makita. Yun. Si CV650. And mas si J1000 nasa likod ko lang siya ngayon. And grabe. And ito yung sinasabi ko na Yamaha R6 na dun sa Moto King sa Tarlac. Ito yun. Kung nakita nyo sa vlog ni Reed, dito yun kakapit. Ito yung ating isang dream bike R6. So ito yung isang pinest drive ni Reed nung sa nakarang vlog niya. Ewan ko nung episode. Ay, nakapag-vlog din ulit. Welcome Barangay Kalbo? Nasa kumakain. Ha? Andito na pala si Reed guys. Hindi ko napansin. Sinasabi ko sa inyo kanina wala pa si Reed pero andito na pala siya. Ito pala yung kanyang motor. R6 man eh. Gwapo. Black pie lang nga. Ha? We need that one. Wait, say who? We R6? need that one. R6? So, kapset, ito na nga yung motor ni Reed. Sa wakas nakita natin ng personal. Ayun, no? Ewan ko kung nakita nyo. Wow, may spider pa siya sa Arara. Talagang sponsored siya ng spider. Kanino ba nakikita tong motor na to? Hindi ko nakita itong crash guard niya kasi ito yung palatandaan ko. And nasa likod lang ako. Kasi nasa na dyan. Naalala ko si Rides with Daniela. Ganyan yung motor niya. Kumusta na kaya siya? Ano ADV? ADV ADV nga gray. Ito nga guys, Ninja 400. Isa sa pangarap ko din dati yan, Ninja 400. Maandar pala tong motor ko. Siyempre, sayang gas, daming big bikes. Hindi na natin napasyal, may mga big bikes pa banda dun, no? Kasi hindi tayo kasya sa isang parking. Oh, si ZX6R nandun pala siya, oh. Hindi ko nalapitan. Siyempre, mamaya lalapitan natin yan. ZX6R. There are two ZX6R.
kakapset no, meron tayong kasamang Z1000. Kilala ni Pops sa Arvin. So nakasama natin siya. And sigurado napapagalan na yan sa atin. Oh, dami pa dito, oh. Big bikes, oh. Grabe, oh. Daming motor kakabsat, napakasaya. Oh, dinagsa ng Daang Kalikasan na yan. Time attack. What? Ano meron? So dito natin sila abangan. Abangan natin dito, Pops. Abangan natin mga big bike dito. Oo, bago natin para pagpasok. So Kapsat, nandito na kami ngayon sa entrance ng Daang Kalikasan. And kasama natin si Mark Jason Serginia, right? Tama. Kambal natin yan eh. Yan yung isang kambal natin. Kasama tayo sa 1,000. Kakaiba yan, naka sa 1,000. Ewan ko kung bagay natin yung Zay 1000 kakapsat. Guys, meron ano dito. Isang vlogger din si XR1. Nakikita ko siya dun sa aking newsfeed. Papapansin tayo. Ayun, magbibigay siya ng sticker kakapsat. Susunod din tayo dyan. Ayun, oh. Sir, XR1 ko pala yan, di ko din napansin. XR1 motovlog na. Oo, di mo kita napansin. Nadadaanan kita sa newsfeed ko. Romel po, totoong pangalan ko. Pero sa vlog name, Chris Roms, Pops. Okay. Chris Roms Motovlog. Di kita napansin. Meron ka na, sir? Wala po pa. Di kita napansin. Oo. Parang read lang eh. Ako yung nawawalang kapatid ni Reed. Kakambal. Uy, oh. Shout out sa'yo, sir. Thank you. Kitchen, no? Ha? Magkakawalang Reed. Ano? Pwede po pwedeng... Parang parehas kami ng height. Tapos yung katawan parehas. Pwedeng Pops? Halos. Pwede pong makiupo. Sige, sir. Pa-picture. Basta wala susi. Wala. Ito. Okay na siguro to. Okay. Ayan. Sige, sir. Para masubukan ko naman ito. Makaupo lang. Wow! Ayan, mababa pala siya. Ay, saglit. Yan. Thank you, sir. Thank you. Go pala. Sir, paki-like na lang, sir, yung page. Na-like ko na, Pops. Na-like mo na, sir? Pops, nadadaanan kita sa Tapos speed para ko eh. makapag-uusap tayo dun, sir. Pops. Tapos, sir, pa-share na lang, sir, ng mga kuha nyo. Opo. Di ko alam, ikaw pala yung kasama na sabi namin kanina, hintayin natin yung naka Z1 sasama sa atin. Tapos, sino yun, sabi ko? Tapos ikaw pala, sir, XR1. Oo, kasi friend yata kami sa FB. Ngayon, sa dami ko na kasing friend, magpa 5,000 na eh. Halos hindi ko na ma-accept. natatandaan. Nagbablog din ako, Pops, pero amateur, beginner. Ako rin naman eh, beginner, kaso lang nung umattend ako ng meet and greet, yun, awa ng Diyos, biglang umangat siya. Maganda pala umatid ng meet and greet. Di kasi ako nakakalabas-labas eh. Oo, huwag nating isipin na biglain. Darating din tayo dyan. Sabi nga ni Norris dyan sa akin dun, kung napanood mo yung video ko sa meet and greet, sabi niya, darating din yung break mo. Sabi niya. May isang video magbo-boom ganun, Pops. Oo. Basta lang, sama-sama sa ride, enjoy lang Talaga, Pops. Ayun din yung iniisip ko eh. Di ko na iniisip kung tumas ang subs ko, basta enjoy lang. Di naman nila makikita eh. Mas gusto pa ata nila yung ganun, Pops. Oo. Ito dati pangarap ko lang, pero awa na Diyos, natupad naman. Z1000R.
Let's go, let's go. So yan, nakita natin si Reed, dumating na siya, packet na siya ngayon dun sa Daang Kalikasan, kakabsat. Nandito tayo ngayon sa entrance, so papasok. XR1 Motovlog. Traffic kanina pagdating ni Reed. Yeah. So, as you can see, Pops, nakita nyo, ay kakabsat, nakita nyo, ang daming mga big bike kanina. Nakita ko talaga yung mga dream bike ko. Nakakita tayo ng Honda CBR 1000, Kawasaki Ninja ZX6R, and Kawasaki Ninja ZX10R, Honda CB650, and Dr. Bikes, hindi ko kabisado yung mga pangalan. Nakakita rin tayo ng mga MT-09, MT-07. Okay, let's move. Hi guys, sana hindi nakakayo ko ang aking camera o masyadong nakatingala ng kakabsat. Woo! Nasali tayo sa vlog ni XR1. So panoorin nyo po ang kanyang vlog para makita nyo po ang aking kabuuan. Yeah! Akyat na po tayo sa Daang Kalikasan. Woo! Bukas, mararanasan din natin umakyat. Sana hindi pa ako lowbat, no? Makakita tayo ng puting RS200. That's rare. Z1000 kakabsat. Oh, ang tingkad ng pagka-green ng kanyang. Wow, napakadami talagang naka Z1000 kakabsat, no? Parang hindi na maganda tong nangyayari, ah. Si Papa ko nakakumbinsing mag Z1000 kakabsat eh. Sa bagay, kung anong gusto niya, yun ang susundin natin kasi hindi ko pa naman pera yung pambibili. Dominar 400 sa likod natin. Nakabuo rin tayo ng gantong daanan dito sa Pilipinas. Nagmistulang motorcade ng It's not a race. Let them pass. They are more excited than you. Sana hindi po ako loobat, no? Kakabsat, no? Ay, nakapunta rin ng Daang Kalikasan si Bumblebee, no? Kakabsat, no? Natin. Ang ganda
ganda magpatakbo dito kakabsat. Woo! I love it, I love it. Sana hindi pa kalobat. So na guys, no, bakit na nga ba tayo sa Daang Kalikasan eh? Halata nga naman talagang mataas doon kasi yung daanan, pangat pataas siya oh. Wow, look at that. Saan sector 1? Okay, walay na kami sa dami ng mga motorista. Ang ganda guys. Ang ganda, babalik ako dito guys, babalik ako dito, promise yan. This is a good place. This is a beautiful place. Oh my god, magpapapicture tayo mamaya no. Woo! Magpapapicture tayo mamaya. Wow, ito na nga kapsat no. Oh, ano nangyari doon? Bakit crowded doon? Nangyari dyan, nangyari dyan, nangyari dyan. Ano nangyayari dyan? Akala ko na ano yun. Nandiyan? Guwapo. Sumurot tapay lang. Ikinyada, sumurot tapay lang. Wan. Dami mga motor oh. Kaso nagkakaroon na ng kalat oh. Ano sila? Pababa na naman. Ano sila? Grabe, ang ganda nga dito guys. Isa to sa mga pangkalikasan talaga, kaya napangalanan siyang Daang Kalikasan. And kakaibang experience pag nakadaan ka dito kasi hindi naman laging ganito ang nakikita mo sa paligid. Dami ring tao sa taas oh. Grabe ah. Lakad trip yung iba oh. Asan si Papa? Naging service road naman na. Doon na ba yung tuktok nito? I hope di pa ako lobat sa kabsat.
taas. Dito ata tumigil yung mga big bike. Banda doon pa. Kabsat, nasa harap natin si Reed. Namamasyal si Reed. Namamasyal, susundan ba natin? Oh, naka-ADV na oh. Saan si papa ko? Sana hindi pa lobat tong ano natin. Nawala na naman si Reed, no? Pumunta ata sa dulo nito eh. Overloaded. Am I still recording? Yeah, I'm still recording. Ano si Reed? Di ba tayo nakakahingi ng speaker sa kanya eh? Sigurado maraming magbablog dito. Puntahan natin si Reed. Oy, wow, ZX6R. Ano yung ZX6R? Ah, Ninja 600. Yan. Gwapo. Nyama ko nam. Hindi ka naman ipos no. Wen, nagawa niya. Ah. Nangagboninan. Sino ka na nataputyo na? Sino katan na? Adi dakdakal te abot na nga tambutyo. ZX6R? Wen, ZX lang. Dakkel ni. Gwapo. Suatan na, nakalakan. Target lock. No, kung sniper ka nakalak di ulanan, madi nga makikatan. Suata talagan pa, nagwapo ni. 1,000 aja eh. Nagmet nila payag. Kasano pagpakauni di kasi yan? Ha? Kasano pa iganon na yung kita? Wen, iganan da jiklats tapos isagad da. Ay kasi na. Isagad. Tara pa sa taas guys. XR1. A drone. Yeah, traffic. Ang saya.
Vlogger din pala itong isang kasama natin dito. Kala ko si, ano eh, nalilito na ako. Ha? Sa'yo? Oo. Vlogger din pala sila. ADV! The ADV guys! Yeah. Nakikita ko lahat ng motor sa personal. Mga nakikita ko lang sa picture, nakikita ko sila lahat ngayon. Sana all. Tara na po. Sir! Dexter! Sir Dexter! Takot siya. Hi! Magdala akong bata eh. Look at the view. Dalawa lang yung purpose ng mga nandito ngayon kakabsat, no? Yung iba para bisitahin lang itong lugar, yung iba naman para makita si Reed. Yeah. So nawawala si Reed kabsat, no? Finding Reed tayo ngayon. Nakakatakot pag palobat na tayo eh. Ang dami natin nakitang Ninja 400 ngayon kakabsat. Woo! Daming naka Ninja 400 oh. Ayan po, naka ZX6R man. My dream bike ZX6R. Yung isa. Uy! J1000 everywhere. Hello Kabsat! Nandito na tayo sa Daang Kalikasan and ewan ko kung gaano kataas ito. Sama pa rin natin si Papa ko. Marami talagang tao dito ngayon. Panoorin niyo sa ibang vlog. And ayun si Reed, pinagkakaguluhan siya ngayon doon. Good, banda doon. And tara makigulo din tayo doon mamaya. Wow. Tara punta tayo doon. Dahil ito ang magandang background natin ngayon. Daang Kalikasan. Reed! Reed! Sticker! Sticker! Idol! Salam idol! Idol! Sticker! Wala na tayo. Wala, hindi natin sa mga lapitan na off-road. Sabi niya lalapit na lang daw siya sa mga motor. And ayun. Wala, di ata siya lumapit dito. Nakalimutan niya nata lumapit dito kakabsat. Yan! Yan, hindi na nakalapit dito. Dapat ay malalim eh. Layo niya na.
Uubusan na tayo ng sticker ah. Rider Fred, uubusan na tayo ng sticker ah. Subscribe, uubusan na tayo ng sticker. Uubusan na tayo ng sticker. Nakakatuwa nga no. Tingnan nyo sa batas mga hindi ako combat. Combat? Pang criminology. When a criminology becomes a rider, became rider. Yun yung motor niya oh. Tulak na natin yung motor niya. Itulak na natin sa bangin yung motor niya. Tara! Puntahan natin yung motor niya. Tulak na natin sa bangin. So yan yan o kapsat. Saan daw? Saan po kita? Doon. Mapapicture tayo dyan mamaya kapsat. Mukhang naubos na yung sticker guys. Naubusan nata tayo ng sticker. Sana wag naman. Abangan ko na siya sa motor niya kapsat. Yung mga kasamahan ko. Ayun, kasama ko pag yung papa ko dito sa Daang Kalikasan. Sobrang thankful ko po, napakasaya ko po at naranasan ko ito. Kasama ko mga papa ko. Ayun, sobrang dami natin nakita mga big bike. Soon, tayo din naman ang naka-big bike sa kapsat. Ang idol kong papa ko. Oh, shout out! Shout out! Shout out po! Shout out nga po sa ano? Shout out sa Kalikasan. Tayo Ordaneta. Shout out po sa kanila, sa mga taga-Ordaneta, talagang Pangasinan pa rin University. po. Ordaneta University. Sa mga criminology. Ayan po. Kaway. Maraming salamat po. Ingat po, right po. Right. So yun, may mga naka-shoutout po. Sir, ipapicture naman sir. Ayun o, screenshot ko na. Alright. Sa Moto King sir. Alright guys, maraming salamat po sa mga pumunta. As you can see, ang dami po nila. Wait for speed! Wait for speed! Motovlogger, kapwa motovlogger. And yeah, Reed is a famous, as you can see. Pinidumog lagi no. Ayaw niya pumunta sa hindi masyadong tao, kaya maintindihan natin kung bakit ayaw niya pumunta dito. Tayo yung lumapit. Wait for speed, tamis natin yun. Papatapos ko lang. Kulay black na naman. Ano para pirma to? Kung pwede yan. Kung pwede yan ah. Oo, ba't pwede? Dito siya. Ayun no, puting-puting, sarap pirma no. Dito, sa loob! Kulay ng motor mo! Ako! Favorite ko. Thank you! Sir, helmet ko! Ha? Helmet ko sir! Helmet mo! Saan ba nakikita? Saan sir? Makikita kaya? Alright! Sir! Ito sir! Mag-vlog na lang! Alright! Meron na tayo ng helmet. Sana hindi mabura no? Sir, dito na lang sa damit!
Hindi ko nalalabahan. Hindi ko na lalaban to. Kakabsat, Sir Ian Gilas Vlog. Ito po yung and dito po yung aking dream bike. Sana sa Sabado na dito kami sa may Mangatarem. Kalikasan po mga tarang Kalikasan. Shoutout sa kanilang lahat na pumunta sa Hello Kaabsat, full memory na itong aking action camera. Full memory na siya so hindi ko na makukunan yung pababa. Sayang, binabalak ko pa naman siyang gawin. Full memory na siya. So dito na po ako mag-ending Kaabsat, no? Ayan po kami ngayon. Ito mga kasabay natin uwi. Pero hiwalay kami bandang sa labas nitong Daang Kalikasan. And sayang talaga hindi ko makukunan yung daanan pababa. Nakita nyo kami galing doon sa taas, doon sa dulo ng semento. So hanggang doon lang ang na-reach natin. Hindi na rin tayo gaano nakapag-picture dito. Magsosolo pa pala ako, nakalimutan ko. So Kabsat, salamat sa panonood. Dito ako na po tatapusin ang vlog na ito. Sana manood kayo. Sana maabangan nyo to. Sana maraming makapanood. And abangan nyo po yung vlog ni Reed. Siya pong isang pinunta namin dito. So ayun Kabsat. In 3, 2, 1, ride the prince. We are reaching for the stars, but we're made